makatao pa. That we can heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. Pari mo'y nag-iisa. But when we heal, We heal as one. Isa sa pag-iingat, isa sa ating dasal, lahing nagpapatunay na tayo'y makatao pa. together we are being called to make a future world. The test we face is for us to prove That we can heal as one. Is when we heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. Sa wari mo'y nag-iisa. But when we heal, we heal as one. With kindness, we heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. Sa wari mo'y nag-iisa. But when we heal, Yes, we will heal. We heal. yes, we can heal. We heal as one. We heal as Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Buong puwersa ng mga radyoman, Kasama mo sa palasyo ng Malacanang. buong bansa, Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News
Nationwide. Mabuhay Pilipinas, umaga po ng Friday. Mga kasama, kami po yung mga radyoman. Ako si Buddy Oberas. 5 na po sa buwan ng Hunyo 2020. Ako si radyoman Willie Delgado Jr. Live po tayo nationwide sa lahat ng Rmn stations. Live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook Rmn News. Headlines. RMN News Nationwide. Pagkaantala sa pamahagi ng benepisyo sa mga healthcare workers na nagkasakit o namatay sa COVID-19, resulta ng budget reallocation ayon sa DOH. Bagamat alam po namin na talagang walang katumbas na halaga ang mga nawalang buhay sa pandemyang ito, nais po naming maghandog ng munting tulong sa panahon ng krisis na ito. DSWD naghahanda sa pagbuo ng guidelines kapag naipasa na ang Bayanihan to Recover as One Act. Ginagalang ng DSWD ang panukalang batas na Senate Bill 1564 o ang tinatawag na Bayanihan to Recover as One Bill. Bilang ng boto para sa Anti-Terrorism Act itinama sa Kamara. Hindi naman po basta-basta gobyerno lang ang magtatalaga sa isang organisasyon na isang terrorist organization. Sona ng Pangulong Duterte posibleng gawin sa Malacanang. That the President will deliver his State of the Nation address in Malacanang. 10,000 katao inaasa mag-a-avail ng manual application para sa Balik Probinsya program. So in the observance of the physical distancing, we would comply with that. That is why sabi natin, mas maganda that everyone will apply via online. Balitang tatak RMN, magnitude 6.5 na lindol, yumanig sa Davao Oriental. Sa ibayong dagat, lockdown restrictions sa Jordan unti-unti nang aalisin. Sa sports, pagbabalik laro ng NBA sa July 31, aprobado na ng NBA Board of Governors. At sa showbiz, aktor na si Ken Chan na aksidente. Weather Update. RMN News Nationwide. Mga kasama Radyoman Willie, bigyan po ng sigla ang ating katawan na simula ng araw nito sa pamagitan ng pag-aalmusal ng sinangag na may scrambled eggs. Ayan po, at maraming sibuyas at kamatis at partneran niya na malamig na pakwan. Maglalaro kasi. Ayos yung partner. Pakwan. Maglalaro kasi sa 26 to 35 degrees Celsius ang temperatura sa Metro Manila, habang 25 to 34 degrees Celsius sa Metro Davao at sa Metro Cebu. At mga kasama, pwede rin po kayo na maglista pa rin kung addict na kayo sa mga movies na panonoorin mamayang gabi kasama ang inyong buong pamilya, pero siguraduhin po wala nang sinampay sa labas bago simula ng panonood. Okay to. Inaasa magiging maganda kasi ang panahon sa nalalabing bahagi ng bansa, kasama ang Visayas at Mindanao, pero posible pa rin ang pagulan sa gabi dulot ng easterlies at localized thunderstorms. So mikat ang araw kanina 5:26 na umaga At lulubog mamaya 6:23 ng gabi. Bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Special coverage. Iginit po ng Department of Health na ang distribution ng financial assistance para sa mga healthcare workers na nagkasakit o namatay sa COVID-19 ay naantala dahil sa reallocation ng budget para dito. At paliwanag po ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, nakasaad kasi sa Bayanihan to Heal as One Act na ang pondo para po sa cash assistance ay magmumula sa realigned budget. The funds will be taken out of the different budgets wherein we are looking at our reallocated or realigned appropriation so that we can be able to be ready for the funds for this 32 million as well as for this 100,000 for those patients who were classified as severe and critical. Sa ngayon po, permado na rin ni Health Secretary Francisco Duque III ang Joint Administrative Order at hinihintay na lamang na malagdaan ng DBM at DOLE. Ang joint order ay para sa pagpapatupad ng Section 4F ng Bayanihan Law kung saan bibigyan ng 1 million pesos ang pamilya ng healthcare workers na nasawi sa COVID-19 at 100,000 pesos naman sa mga healthcare worker na nagkasakit dulot po ng virus. Para po sa Bayanihan Act, hindi na bumuo ng implementing rules and regulations ang kagawaran upang maisatupad ang benepisyong ito. Nag-issue na lamang po tayo ng Joint Administrative Order kasama po ang DOLE at DBM kung saan kailangan lang po ng 3 pirma
mula sa ating mga kalihim upang maibigay na po natin agad ang mga benepisyong ito. Hindi po namin tinutumbasan ng kahit na anong halaga ang buhay ng mga healthcare workers natin na namatay sa pag-aalaga ng mga pasyenteng may COVID. Sana po ay magkaroon lamang ng kahit na kaunting kapanatagan ang mga pamilyang naiwan. Sa ngayon, ang benepisyo ay bibigay sa pamilya ng 32 health workers na namatay sa sakit. Amin din pong ibinabalita na sa kasalukuyan ay nakapanayam na po at nakipag-ugnayan na ang Department of Health sa mga pamilya ng naulila na 32 healthcare workers upang magabayan po sila sa pagsasubmit ng mga dokumento na kinakailangan sa pag-claim ng benefits na ito. Sinabi naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque na binibigyan po ni Paulong Rodrigo Duterte ang mga government officials na hanggang June 9 para ipamahagi na nga ang financial assistance sa mga health workers na tinamaan ng COVID-19. Hanggang Martes lang po ang binigay ng Presidente para sa lahat ng kinakaukulan na ibigay ang mga compensation benefits sa mga health workers na nagkasakit ng COVID-19 in the line of duty at sa mga pamilyang naiwan ng mga namatay na health workers. Sa ngayon, aabot na sa 20,382 ang kaso ng COVID natin sa Pilipinas. 4,248 po ang gumaling at 984 ang namatay. Nasa 5,355 overseas Filipinos naman na may COVID-19. 2,788 ang nagpapagaling, 2,210 ang nakarecover at 357 ang namatay. Umabot naman sa 220 Pilipinong pasyenteng may COVID-19 ang nakibahagi sa clinical trials na isinagawa ng World Health Organization para sa paghahanap ng epektibong lunas para sa COVID-19. Nabatid na 500 ang slot na inilaan ng DOH para sa Solidarity Trial ng WHO. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergire, nasa 20 mula 24 na ospital ang aktibong nanghihikayat sa mga pasyente na sumali sa trial. Sinabi ni Vergire na mahigpit na ipinapatupad ang criteria sa pag-enroll ng mga pasyente sa clinical trial. Kaugnay nito, itutuloy na rin ng DOH ang paggamit ng anti-malarial drug na hydroxychloroquine sa mga pasyenteng lumahok sa trial alinsunod sa anunsyo ng WHO. Tayo ay makikinig, tayo ay susunod at tayo ay magtutuloy uli nitong hydroxychloroquine. Itong mga investigational drugs, kailangan muna nating magkaroon ng sapat na ebidensya para maipasok din natin at masubukan dito sa ating populasyon. Samantala, suportado rin ang kagawaran ng ang pananaliksik sa ginagawa ng Department of Science and Technology sa bisa naman ng virgin coconut oil at iba pang herbal plants tulad ng tawa-tawa at lagundi bilang posibleng gamot para sa COVID-19. Actual test capacity maitataas po sa oras na dumating sa susunod na linggo ang mga in-order ng supply mula sa ibang bansa. Kasama natin sa update, Radyoman Angel Ronquillo. Target naman ngayon ng pamahalaan na padamihin pa ang actual test na nagagawa kada araw. Ayon kay BCDA President at Deputy Chief Implementer of COVID-19 Response, Vince Dizon, sa ngayon ang testing capacity ng bansa ay halos nasa 42,000 kada araw dahil sa 52 laboratorio na meron tayo sa buong Pilipinas. Pero dahil sa global shortage ng mga supply, kung kaya't nagkaroon ng backlog sa paglalabas ng resulta ng COVID-19 test. Dahil dito target ng gobyerno na maiangat ang 10,000 actual test na nagagawa kada araw. Pagtitiyak ni Dizon na sa oras na dumating ang bulk orders natin ng mga supply mula sa abroad ay may tataas na ang actual test per day. At sa oras na mangyari ito ay may sasalang na rin sa testing yung mga asymptomatic dahil base sa datos, 98% sa mga nagtatagaw ng virus ay walang sintomas. Una nang sinabi ng DOH ang ilang factors tulad na lamang ng availability of laboratory supplies in the market, health, human resources, equipment and infrastructure issues ang mga dahilan kung bakit nasa 10,000 lamang sa ngayon ang ating actual test capacity. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak, Rmn. Pagsasagawa ng PCR testing sa mga vulnerable sectors, pasado na sa ikatlotuling pagbasa sa Kamara. Kasama natin sa Balita Radyoman, Conde Batak. Aprobado na sa ikatlotuling pagbasa ang panukala na nagbibigay mandato sa pagsasagawa ng polymerase
polymerase chain reaction o PCR testing sa vulnerable sector. Sa botong 240 yes, 1 no at 0 abstention ay nakapasa na sa plenaryong House Bill No. 6865 o ang Crashing COVID-19 Act na iniakda ni Iloilo Representative Janet Garin. Binibigyan mandato nito ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na sagutin ang polymerase chain reaction o PCR testing ng mga matatanda, health at essential workers kasama ang media at mga kabilang sa vulnerable groups tulad ng mga buntis, food handlers, tindero o tindera sa palengke, factory workers, construction workers, security guards, PUV drivers at iba pa. Kasama din sa isa sa ilalim sa PCR test ang mga non-health frontliners na tumutugon at tumutulong sa mga apektado ng COVID-19, mga galing sa abroad at mga kapamilyang madalas na lumalabas ng tahanan para mamili ng mga essential goods. Sasagutin din ng PhilHealth ang bayad para sa serbisyo ng pathologist, laboratory specialist at iba pang laboratory staff. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Yung health situation po sa BARM, personal na inalam ng mga top official ng National Task Force Against COVID-19. Kasama natin sa detalye, Radyoman Rhea Mamogay. Bumisita kahapon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM ang matataas na opisyal ng National Task Force Against COVID-19 at IATF. Inalam ng mga ito ang kasalukuyang health situation at tinalakay ang mga paraan para maiwasan ang pagkalat ng Coronavirus Disease 2019 sa rehiyon. Ilan sa mga tumungo sa BARM at nakipag-usap sa mga miyembro ng BARM Regional Interagency Task Force Against COVID-19 ay sina NTF Chair Defense Secretary Delfino Renzana, NTF Vice Chair Interior and Local Government Secretary Eduardo Año, Health Secretary Francisco Duque III at Presidential Peace Advisor at National Action Plan Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. Hindi rin nakalimutan ng mga opisyalis na magbitbit ng mga medical supplies para sa mga health frontliners sa rehiyon. Ibinigay nila ang 23,000 rapid test kits, 1,000 KN95 mask at unang 1,000 personal protective equipment mula sa 5,000 PPEs na para sa BARM region. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Rhea Mamogay, Tatak RMN. Naghahanda na po ang DSWD sa pagbuo ng guidelines para po sa pagpapatupad ng Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan 2. Ayon kay DSWD Undersecretary Rene Glenn Pahe, nakikipag-ugnayan sila sa Interagency Technical Working Group on Social Amelioration Program hinggil dito. Nagsasagawa rin sila ng validation at deduplication sa listahan ng waitlisted beneficiaries na isinumite ng local government units para makabuo ng malinis at organisadong listahan. Ang DSWD po bilang bahagi ng executive branch ay titiyakin ang maayos na pagpapatupad nito matapos itong maisabatas. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan ang DSWD sa mga kasapi ng Interagency Technical Working Group upang balangkasin ang gagawing bagong panuntunan kung sakaling maipasa ang panukalang ito. Una nang sinabi ng Malacanang na hindi sesertipikahang urgent ng Pangulong Duterte ang Bayanihan 2 sa ngayon. Hinihintay na maaprubahan ang panukala sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado. Itinama naman ng Kamara masama ang bilang po ng mga boto para sa kontrobersyal na anti-terrorism bill matapos inaprobahan itong Miyerkules. Sa ikatlo at huling pagbasa sa ilalim ng panukala, makukulong sa 12 taon ang mga magbabanta at gagawa ng terorismo, maging ang mga mag-uudyok na gumagawa nito. Kasama rin po ang sino mang sasali sa namang terrorist group o kaya organization. Maaaring ikulong din ang suspected terrorist kahit walang warrant of arrest hanggang 24 days. Ayon kay Deputy Speaker Aurelio Gonzales na nagkaroon po ng technical error sa pagre-record ng electronic votes para sa House Bill 6875 na layong amyendahan ng Human Security Act of 2007. At ang pinal na resulta ay lumabas na 168 yes, 36 no at 29 abstention mula sa dating 173, 31, 29. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, bagamat certified as urgent ang panukala, dadaan po ito sa final review ni Paolo Rodrigo Duterte
At tiyak din ni Roque na may mga safeguard ang panukalang batas. So aantayin po natin na maipasa ng Kongreso at Senado ang bill na yan at syempre magkakaroon pa po yan ng Bicameral Conference Committee at inaasahan naman po natin dahil nung Lunes this was certified as urgent that the President will sign it into law. Hindi naman po basta-basta gobyerno lang ang magtatalaga sa isang organisasyon na isang terrorist organization. Dadaan pa po yan, hindi lang sa RTC, kundi sa Court of Appeals, kundi po ako nagkakamali. So I think that's sufficient safeguard po para pangalagaan ang karapatan ng lahat ng tao, kasama na po yung mga organisasyon na po pwedeng ma-declare as terrorist organization. Si Presidential Spokesperson Harry Roque. Sona ng Pangulo posibleng gawin sa Malacanang. Kasama natin sa Balita Radyoman, Grace Mariano. Dahil sa COVID-19 pandemic ay posibleng maging kauna-unahan sa kasaysayan na sa halip na sa Kamara ay sa Malacanang gawin ng Pangulo ang kanyang State of the Nation Address o SONA na nakatakda sa ika-4 ng hapon sa July 27. Sa plenary session ng Senado ay sinabi ni Senate President Tito Soto III na base ito sa inisyal na napag-usapan sa pagitan ng Presidential Security Group o PSG at ng Senate Secretary at Secretary General ng Kamara. Pakinggan natin si Senate President Soto. The Presidential Security Group in the office of the President is already having talks with the Senate Secretariat and the Senate Secretary herself, and also the Secretary General of the House. There is a suggestion that the President will deliver his State of the Nation address in Malacanang. And it is up to the senators and the congressmen on where they would want to listen. That is the initial reaction and initial proposal that they have. We have not agreed, but if we do agree and if all of you agree, we can stay here. Sinabi naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na pwede ring magpunta ang Pangulo at ilang leader ng Kamara at Senado sa Batasan Complex para sa SONA habang ang karamihan sa mga senador at kongresista ay naka-video conference na lamang. Samantala, ayon kay Soto, sa pagbubukas ng second regular session sa July 27 ay dapat physically present silang lahat. Kasunod nito ay kanilang pagpapasyahan kung itutuloy pa nila ang hybrid na plenary session kung saan may ilan sa kanila ang physically present habang ang karamihan ay nakikibahagi sa pamamagitan ng video conferencing. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak, Rmn. Mga kasama, nakatakda pong magbigay ng mensahe ngayong umaga, bandang alas 8, si Pangulo Rodrigo Duterte. At ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, iere po ang public address ng Pangulo. Nabatid din na inabot ng kaninang hating gabi ang pulong ng Pangulo kasama po mga miyembro ng IATF. Aabot naman ng halos 10,000 ang inaasa mag-a-apply sa Balik Probinsya Program, Bagong Pag-asa o BP2 program. Lalo na at maaari ng pangasiwa ng mga barangay ang manual applications sa mga hindi nakakapag-rehistro online. Sa laging handa public briefing, sinabi ni BP2 Executive Director, National Housing Authority General Manager Marcelino Escalada Jr., ang application forms ay available sa mga barangay levels para sa manual enrollment. Aniya, para sa mga walang access sa internet, ang manual application. May mga forms tayo are available at the barangay levels right now. So they can enroll manually, they can fill up the form, and at the same time, darating at saka isubmit sa NHA Secretariat, and we will be the one to consolidate the data that will form part of our database. So we expect another 10,000 applications via manual. Nitong May 20, ang NHA ay nakapagpauwi na ng unang batch ng BP2 beneficiaries kung saan 100 ay nakauwi na sa Leyte. Plano ng NHA na magkasa ng send-off simula June 11 para magpauwi ng BP2 beneficiaries sa Leyte, Samar, Negros Occidental, Northern Samar, Camarines Sur, Eastern Samar, Zamboanga del Norte at Lanao del Norte. Abangan sa ating pagbabalik sa Balitang Tatak RMN, sitwasyon at update po sa Davao Oriental matapos siya nigay ng malakas na lindol. At sa sports, NBA, balik laro na sa July 31. Magbabalik ang RMN News Nationwide. Ay, buti na lang walang pasok si Alfred at ang mga bata. Maiging nasa loob ng bahay ang aking pamilya para makaiwas sa sakit natin ng virus na yan. Ano ba yan? Puro COVID ang palabas sa TV. Oh, wala na akong lives. Ay, how boring. Boring baka mo? Eh, ang daming pwedeng gawin. Tulad ng pag-e-exercise.
paglilinis o pag-organize ng mga gamit, pagbabasa ng mga libro, o paglalaro ng mga indoor games. Tayo mahal, pwede ba tayong mag-loving-loving? Sorry mahal ha. I'm practicing physical distancing eh. At saka magiging busy ako. Gagawa ako ng vlog. Vlog? Tama ang narinig nyo. And the title would be Ang Maparaan na Nanay 2.0. Protektahan ang pamilya laban sa COVID-19. Manatili sa loob ng bahay para sa ligtas na pamumuhay. Isang paalala mula sa RMN Networks. WHO has been assessing this outbreak around the clock. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Patuloy ang paglaban, pero hindi mo alam kung nasaan ang kalaban. Tumataas ang bilang ng mga tinatamaan at namamatay. The Department of Health reported new COVID-19 cases. The details of these new cases are currently being validated by our teams. Pero paano ito mapipigilan? Pursuant to my powers as President under the Constitution and Republic Act 11332, I am placing the entire of Luzon under quarantine. Coronavirus disease, ang banta ngayon sa bayan ni Juan. Huwag kayong lumabas muna ng bahay. Maging bayani, labanan ang coronavirus disease. Save your family. Save our country. Stay home. Stay home. A message from Radio Mindanao Network. Balitang Tatak RMN. Sa Dagupan City, mga sama, meron pong 2 island barangay ang nasa ilalim sa lockdown. Kasama natin sa detalye, Radyoman Badsag Talaw ng IFM Dagupan. Isinilalim sa lockdown ang 2 island barangay ng Dagupan City kung saan nakapagtala ng COVID-19 cases. Ayon sa PNP, may kautosan umano sa kanila ang alkalde ng syudad na si Dagupan City Mayor Mark Brian Lim kung kaya't isinagawang lockdown sa isang barangay sa Caral at sa Kalmay. Nakapagtala ng 3 kumpirmadong kaso ng COVID ang Caral at 2 naman sa barangay Kalmay. Samantala, kahapon dinanatid sa risk-based testing ang mga empleyado mula sa Waste Management Division at Market Division na bahagi ng programa ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Dagupan laban sa COVID-19. Matatandaan na kabilang ang mga nagpositibo sa 2 island barangay sa 14 na mga frontliners sa lungsod na nagpositibo sa sakit na nanatiling asymptomatic. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, Radyoman Badsag Talaw, Tatak, RMN. Sa Negros Oriental, kaso ng COVID-19 umakyat na sa 20 IATF province. May nais baguhin sa ipinapatupad na polisiya. Kasama natin sa balita, Radyoman Anthony Maginsay ng RMN Dumaguete. Kaso sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa lalawigan, Negros Oriental, pumalo na sa 20. Ito'y matapos madagdagan ng isa kahapon ayon sa Integrated Provincial Health Office. Head Dr. Lilan Bustamante Stasyon sa isang press briefing. Isang 39-year-old na babae ang taga-barangay Bagakay sa lungsod ng Dumaguete ang nagpositibo. Ayon sa report, na hospital ang biktima dahil sa nakaranas ito ng sintomas. Pero kalauna nakalabas din sa hospital sa kanalubabas ang resulta na nagpositibo sa virus. Kaya naman, agad dinala sa isolation facility ng lokal na pamahalaan. Sa ngayon, inalam pa ang background ng pasyente dahil wala umano itong travel history. Sa 20 kaso, 16 nito ang aktibo dahil sa mayroong OFW at LSI ang nagkapositibo na. Dahil dito, plano ngayon ng IATF Provincial Government na magpasa ng resolusyon upang baguhin ang policy sa pagtanggap ng mga local stranded individual at returnees OFW dito sa lalawigan. Ang kasama mo sa DYWC Dumaguete, Radyoman Anthony Maginsay, Tatak, RMN. Sa Davao Oriental, magnitude 6.5 na lindol ang naramdaman. Update kasama si Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao.
Hindi masyadong naramdaman ng mga taga Davao Oriental ang magnitude 6.5 na lindol na yumanig alas 4:50 sa hapon kahapon base sa datos ng PHIVOLCS. Ayon sa isa sa mga residente na si Ed Olia, hindi niya nabantayan ng yumanig na pala doon sa kanila sa Governor Generoso Davao Oriental na naging sentro ng lindol. Sa datos ng PHIVOLCS, may layong 172 kilometers ang lindol sa southeast of Governor Generoso Davao Oriental at may lalim na 134 kilometers. Dagdag nito, tectonic ang origin ng lindol at naramdaman ang intensity 3 sa Kiamba at Glan Sarangani, habang intensity 2 sa General Santos City, intensity 1 naman sa Zamboanga City. Ayon sa PHIVOLCS, may mga aftershocks pero wala namang naitalang pinsala sa nasabing lindol. Kasama mo sa DXDC Davao, Radyo Manrens, Barbarona, Tatak, RMN! Sa Butuan naman mga Davaoeños na stranded sa lalawigan na ihatid na. Kasama natin sa balita, Radyoman Archer Capadeso ng RMN Butuan. Hinatid ng Bachelor Bus ang 20 mga stranded na mga Davaoeños galing dito sa Butuan patungong Davao gamit ang 5 bus at 6 na van. Matapos maihatid sila sa Davao, isasakay rin pabalik ng Butuan ang 119 na mga stranded na Karaganons na andun rin sa Davao. Pinangunahan ni LTFRB Regional Director Tina Casyon ang paghatid at pagkuha sa mga stranded individuals. Alinsunod na rin sa programang Hatid Estudyante at Balik Karaga program ng nasabing ahensya. Katulong nila sa programa ay ang mga LGUs, ibang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor. Kasama mo sa RMN Butuan, Radyoman Archer Rapid Gapadiso, DXBC, Tatak RMN. Business News. RMN News Nationwide. Nilagda na po ng Pilipinas at World Bank ang $500 million Emergency COVID-19 Response Development Policy Loan Agreement na susuporta sa mga mahirap po nating pamilya at magagawa sa bansang apektado ng COVID-19. Ayon kay Department of Finance Secretary Carlos Dominguez, kasama niyang lumagda sa kasunduan si Ashim Fak, Acting Country Director ng World Bank sa Brunei, Malaysia, Pilipinas at sa Thailand. Ang agreement, mga kasama, ay pangatlong utang na po ng Pilipinas sa World Bank na naaprobahan itong Mayo 28. Samantala, ang palitan po ng piso kontra dolyar 50.17. Balitang Sports. RMN News Nationwide. Inaprobahan na ng National Basketball Association Board of Governors ang natakdang pagbabalik laro ng NBA sa July 31 at magaganap yan sa Disney's ESPN Wide World of Sports Complex sa Orlando, Florida, kung saan maglalaban-laban po ang aabot sa 22 koponan. Dahil katapusan ng July, gaganapin ang pagbabalik laro. Inaasa magaganap na sa Agosto ang playoffs habang Oktubre ang finals. Nangako naman po ang NBA Association na susunod sila sa lahat ng health protocols. At agad naka-quarantine ang koponang may manlalaro na wag naman sana may magpositibo sa COVID-19. Sinuspindi ang laro ng NBA noong March 11 dahil sa patuloy na pagtaas po ng kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Balitang Showbiz. RMN News Nationwide. Aktor na si Ken Chan. Nako, na-aksidente raw. Alamin nga natin ang kwento mula kay Mama Lou. Ligtas at hindi nasaktan ng aktor na si Ken Chan makaraang masangkot sa aksidente noong Miyerkules. Ito ang kanyang pagtitiyak sa kanyang mga fans matapos na banggain ng isang L300 van ang minamaneho niyang sports utility vehicle sa Timog Avenue sa kanto ng Panay Avenue sa Quezon City. Say ng 27-year-old na aktor, mabuti na lamang daw at mabagal ang kanyang takbo dahil sa traffic sa lugar. Nagulat na lamang daw siya nang may biglang bumangga sa likurang bahagi ng kanyang sasakyan. Sa kabila nito, hindi na nagsampa ng reklamo si Ken dahil hindi naman siya nasugatan at umaasa na nasa maayos din ang kalagayan ng driver ng van na nakabangga sa kanya. Para maging updated sa showbiz happenings, bisitahin ang aming Facebook page RMN DCXL 558 Manila at mag-subscribe sa aming YouTube accounts DCXL Events at DCXL Radyo. Trabaho yan ang trending chika ngayong Friday morning. Ako si Mama Lou. Tak-tak! RMN. World News. RMN News Nationwide. Kala ko nagmamadali ka eh. Ini-anunsyo po ng Jordan na papayagan na nila ang muling pagbubukas sa mga establishmento gaya po ng hotels at mga cafes. Yan ay matapos ng kanilang pinatupad ng lockdown dahil pa rin sa banta ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Jordanian Prime Minister Omar Al-Razas, nasa punto na po ngayon na malapit nang bumalik sa normal ang kanilang bansa. Pero kasunod dito, tiniyak naman ng Prime Minister na mas maghigpit sila sa pagpapatupad o pagpapagawa
pagpapatupad ng mga safety measures gaya po ng social distancing para ma-check na hindi na magkakaroon ng muling pagtaas ng bilang ng mga positibo sa virus. Isang Jordan, mga kasama, sa una pong nagpatupad ng mga restrictions sa Middle East kung saan agad nilang nilagay ang bansa sa state of emergency at isinarado ang borders para sa 10 milyon nilang residente. Sa ngayon, umabot lamang sa 757 ang kumpirmadong kaso sa kanila. 561 ang nakarecover na at 9 naman ang namatay. Stay home mga sama at stay tuned in lang po kayo sa lahat ng RMN stations nationwide sa masusunod na programa para sa balita, impormasyon at serbisyo publiko. Biyernes na naman at kami po ang inyong mga nagaganda na laking radyoman. Ako si Buddy Oberas. Ako si Willie Delgado Jr. Mabuhay Pilipinas! Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. May papasok. Kayo po ba ay napeke na? Wag naman sana. Pero marami po talaga nakabibili ng peking Santon Plus Herbal Capsule. Ginagaya po sila ng ilang mga tiwaling distributor at sila na ikinabang. Kaya't paalala po, mas maging maingat ha sa pagbili ng produkto ng Doc Samaritan. Unang-una ay sa font. Yung klase po ng lettering o letters na ipapakita ko mamaya tanghali kung paano yung peke at yung original ha. Tsaka yung minsan yung tintang ginagamit. Yung tinta. Yun, tingnan po ninyo. Opo, mamaya tanghali, pakita ko lang sa iyo. Pero sa ngayon, yung font ho, medyo pagkumparahin nyo yung dalawang kahon at saka yung nasa ibabaw na tumpok ng dahon ng malunggay. Yung peke, nagmukhang petsay. Ay sus giliw, ang dami hong mapagsamantala talaga ha? Tumpok po yon ng malunggay, ng dahon ng malunggay. Yung peke nagmukhang tumpok ng petsay. Aling Pepang, kamusta yung petsaya natin dyan ha? Ay nako, Santon Plus Herbal Capsule po yan. Ang original po ay mas maganda nga sa the generics na lang ay bumili o sa South Star, sa mga legitimate po na mga drugstore. Yung font nito, ano yan yung ang tawag yan Bookman Antiqua. Kita mo na? Pagka nakita po ninyo yung santo ng font na ginamit Century Gothic. Hindi pa beke po yun. Okay, wingding ba yun? Diyos ko, giliw. Mamaya pong tanghali papaayos ko na sa digital natin. Ngayon, ito pong Santon Plus Herbal Capsule ay antioxidant, anti-tumor. Meron po siya mga properties na ganyan. Kaya napagkakatiwalaan po para makaiwas sa bukol at makaginhawa sa mga may arthritis at sinusitis at prostate enlargement. Pwede rin kayo mag-text sigurado sa cellphone number na ito. Ito hindi peke. 0927-519-2267. Lapit si Kiko Tevez para sa order at deliver ng Santon Plus. Samahan din ang Mighty C, alkaline base na vitamin C mga kasama ha? Para po sa araw-araw na resistensya natin. At ang kape sa umaga, ano pa nga ba? Nature Soya Coffee naman. Nanay Helen, mag-Nature Soya Coffee na po tayo. Sabi ng mga eksperto, pwede magpatibay pa natin immune system para laban sa mga karamdaman. So para yung Nature Soya, hindi nila pinipeke pa Santon Plus. Baka yan nakalabas na tasa na yan, maging iba ang kulay niyan. Tapos din po, soya po yung nakalagay doon sa picture hindi po sago. Ay sus talaga na. May sangkap na soya ho, mangustin at agaricus mushroom ang Nature Soya Coffee. Kapeng gagawin sa kalusugan natin mga sama. Available din po sa mga lehitimong mga butika naman ha. Huwag kung saan lang kayo at mag-order na lang kayo sa amin dito ha. Sa DCXL Radio Trabaho Station. Mapapasabi ka pag original yan ng mga katagang soya. Ito na yung panghuli na mahalaga rin sa lahat, ultimatum namin sa mga mas nagganap pa ng epektibong food supplement. Ito po'y para sa may diabetes, lalo tigit, yung may hypertension, maraming dugo ho. Nagdudulot yan iba't ibang sakit, pwede yung solusyonan at subukan ang Santon Plus Gold. Santon Plus Gold, mas pinabisa mga sama, mas pinahusay, mas pinagaling dahil extracted mula sa ampalaya, mangustin, malunggay, garlic at spirulina. At bili na po sa mga dalawang klase ito, yung paborito namin ni Radyo Man Willie. Sa mga suking, botika,
At saka sa mga Piling butika. piling butika. Yan. Bagong branch, madaming branch po yan. Pero pag nakita niyo po yung TGP at yung South Star, pwede na dyan. Meron dyan supply. At sa DCXL Radio Trabaho Station, 0927-519-2267. Happy weekend, everybody. And syempre, ang STP susunod na. Lalong dumarami nanonood, nakikinig. Radyoman Willie and Radyoman George. Salamat sa inyong suporta. Oras 35, makalipas ang alas 7. Good morning!